Hello guys. Ano nyo, sama ang aking masama ang aking panlasa guys. Sabi ni Doc, medyo mataas daw ang aking dugo at kailangan ko daw magpahinga. Sabi niya, kulang daw ako sa tulog. Hirap ka naman matulog pag sa umaga, lalo't ang duty mo ay sa gabi. Titignan ko nga muna kung mataas nga talaga ang aking BP. Wala tayong wala tayong mga nurse, wala tayong pero tayo naman ay maalam magganto. Kailangan natin ito ay binili ko kasi to na parang kasi medyo pag nakakain tayo ng hindi maganda tumataas ang ating dugo, kaya ako bumili ng pang BP ko sa aking sarili. Kailangan natin mag BP, kailangan natin i-monitor ang ating dugo. Hirap talaga guys pag wala tayong nurse. Kailangan mga ganto, kailangan maalam tayo sa mga ganto ng sitwasyon pag wala tayong kasi hindi naman tayo pwedeng lagi tayong pumunta sa ospital. Sa ospital kunting check up, ang laki ng bayad guys. Gaganyan din ka lang naman, check upin ka lang. Hirap. Kailangan talaga guys tayo ay maalam din. Hindi lang tayo yung ito guys kailangan natin dito ko na lang titignan guys kasi Tuhan patiur daki tertutup bea di padalaki hodo Tuhan mau gua dan do akan di bagasan harmoluaki di bajau sen parmarani totong do diramoti Tuhan. Salamat naman sa Diyos at bumaba na rin ang dugo natin, 130/90 na. Guys, hindi nyo man nakikita pero tingnan ninyo ang patak ng yung unang patak ng yun ang halimbawa pumatak ka sa una ay 140, yun ay yung una 140, tapos yung huli yun ang over niya, yung huling ganyan niya makikita ninyo kasi to guys tingnan nyo guys yan yung mga hindi pa nakakalam sa mga pag-ano ng ganito, ayan makikita naman ninyo guys na na pag nababa siya makikita ninyo siya na ayun di ba 130 ayun yung huling niya yan guys, yan yung yun di ba guys
Wala na. Diba? Diba? Yun guys, yung tunog na yon, yung ano na yon, yung gumaganong ganon na yon, baka ano, yun yung huli at saka yung una. Para sa inyong kaalaman guys, yung mga hindi marunong magkuha ng BP, yung unang ganyan niya, halimbawa pinislit mo na ganyan ay hanggang sa 200, tapos ngayon medyo luluwagan mo itong iluluwagan mo ito, makikita mo guys, magaganyan siya magaganyan siya. Nakita nyo guys yung kanina, yun. Salamat naman sa Diyos ay ang aking dugo ay 130/90. Naging normal na tayo, pero kaninang umaga sadya talagang tayo ay nalulula. Kaya guys, tayo ay magpahinga kasi ang sabi, kulang daw tayo sa tulog at lagi tayo napupuyat. Mabuti na lang at mayroon tayong ganito sa bahay. Sa mga medyo mataas ang dugo niyan ay kailangan ninyong i-monitor ang inyong mga dugo, kasi ang high blood ay yan traitor na sakit. Kaya guys, wag nyong wag nyong pag walang bahala. Kailangan talaga guys, meron kayo ng ganito sa bahay. Ang aking anak kasi nandun na naman, nag-EML. Kaya minsan siya ang naggaganto, tinuruan ko siya. Pinakita ko sa inyo kung paano magkuha ng BP. Yung unang ganoon na unang pintig ng araw, yun yung halimbawa 100. Tapos yung huli over 80. Ganyan. Buti na lang tayo ay normal naman. Kaya tayo ay guys, papahinga tayo. So guys, bukan nating matulog kasi ang hirap guys. Kasi sa trabaho ko bilang isang gwardiya ay minsan talagang nasadyang ay hirap matulog sa araw. Ngayon ganito ang gagawin ko guys, at hindi kasi ako nakakatulog kaya ganito guys, mag-uniforme tayo guys para tayo makatulog. Hindi kasi pwedeng ito ay technique ito guys para tayo makatulog. Tewa Tuhan, sendirikan di basami, sombaho Tuhan, hulaho. Kaya kayo mga kapwa ko gwardiya na hindi makatulog sa bahay, lalo na ang mga tahanan natin ay mga maiingay, ganito lang ang gagawin ninyo guys. Ito ay sabi nga ng aking dati kong opisyal na si Ismail Bagube, ay ganito ang sinabi ko sa kanya na bakit hindi ako nahuhuling tulog sa trabaho.